Dahil ang sukatan Ay ang takot kay Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh A'udhu billahi minash al-rajim Bismillah alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ang papuri kay Allah subhanahu wa ta'ala Ang siyang tunay at tangi nag Jos Diyos At naway ang kanyang pagpapala, kapayapaan pagpugay ay mapasa ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako ay sumasaksi na walang ibang diyos na dapat sambahin maliban kay Allah at ako ay sumasaksi na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang propeta at huling sugo Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana innaka antas samiul al alim o Allah tanggapin mo ang aming pag-aayuno ang aming mga sala tunay na ikaw ang nakakabatid ng aming lahat ng gawain amin ya Allah mga kapatid sa Islam talagang lagi natin sinasabi, mabilis talaga ang mga araw. At katunayan ngayon ay ikalabing siyam na gabi ng buwan ng Ramadan at insya Allah, ang ating kasanayan pagpasok ng ikadalawampu ay pagsisimula ng Qiyamulayl o Tahajjud. Yung pagsasala natin sa madaling araw. Tayo pa ay natanong sa ating programa pareho daw ba ang simbang gabi at ang Tahajjud uh, magkaiba yon At insya Allah, mabigyan natin ng pagtalakay ang bagay na yan. Kayo ba'y ba kabilang sa mga Muslim na nag evaluate ng kanyang sarili pag Ramadan? Na yun naman ang dapat. Ina-assess mo yung sarili mo. Ano ba mas okay? Last Ramadan o this Ramadan? Kasi ayaw natin na sayang yung Ramadan na hindi natin nakuha ang lahat ng dapat natin makuha sa buwan na ito. Yun ang gusto mo eh. Na pag umalis na yung Ramadan, at least kumbaga sa cellphone, full charge ka. Pero kung umalis yung Ramadan at di ka man lang naka 50%, next year na ulit yun. Ibig sabihin, hindi ka puno. Yun ang ibig nating sabihin. Kaya kung tayo man ay nakukulangan sa ating sarili, may 10 pa. At nandun yung pinakadabes. Naalala ko ang mga salapuswale, yung mga ulama, yung mga tunay na ulama ay pati, di ba importante yung pagtuturo sa mga muslim? Pati pagtuturo, iniiwan nila kung Ramadan para lang sila ay sumamba. Mabaga, sarado muna ang tindahan. Bakit? Kailangan ko sa sarili ko to eh. Sila ay nag nag-eetika nagbabasa ng Quran ng maraming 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 beses, hindi katulad natin. Sila ay nagpaparami sa sala, kiyamul lail. Bakit? Dahil Ramadan eh. Gusto nila talaga full charge. Full charge. Kaya yung pagtuturo, importante yan, mahalaga yan. Pero sorry, hanap ka muna ng ibang mufti. Hindi mo ako magbibigay ng pagtuturo. Ganyan ang mga ulama sa buwan ng Ramadan. Yung talagang dinadala nila ang mga kamusliman para mapalapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mukhang hindi ganyan na nangyayari ngayon. So ako ay nananawagan na may 10 days pa magparami tayo ng higit sa pagsamba, sala, zikir, sadaka. Ang dami nangangailangan ngayon. Ang daming nagugutom, ang daming nagkakasakit. Kung may ipon kang konti, magbigay ka yon ang mainam lalo ngayong buwan ng Ramadan. Okay tayo ay tumalakay ng kahapon patungkol sa aklat at suhuk. Meron pa ditong natitirang ilang mga hadis na may kinalaman sa aklat. Nakungsan yung tinutukoy natin, yung inabot sa ating aklat. Talaan ng ating mga gawain. Si Omar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, nadaanan niya si, uh, si Talha Ibn Zubair, parehong malalaking sahaba ito, ibig sabihin, malalaking personalidad na sahaba, at para bagang si si Talha ay sobrang balisa at nalulungkot. Kinamusta siya ni Omar, bakit ka ganyan? Sabi niya sapagkat ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay narinig kong nagwika na mayroong kalima salita na pag sinabi mo dahilan para magliwanag ang iyong sahifa o yung aklat mo sa araw ng panghukom. So alam na natin kung ano yung tinutukoy kong aklat, ano? Sabi niya, hindi ko matandaan kung ano yung kalima na yun. Kung ano yung kalima na yun. Na pag sinabi mo, bago ka mawalan ng buhay, ay magliliwanag ang iyong sahifa. So sabi ni Omar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wag ka na magtaka sapagkat, wag ka na malungkot sapagkat alam ko kung ano yung kalima na yun. Alam mo, so na siya ay natuwa. Ano yun, ya Umar ibn al-Khattab? Ang sabi niya, yun ang kalima na nais niyang ipabanggit sa kanyang angkel bago mamatay. Ano yon? La ilaha illallah. Kaya nga sa hadith na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamuhu la ilaha illallah janna. Kung sino man ang huling salita niya ay la ilaha illallah, siya ay makakapasok sa paraiso. Dahilan pala yon para magliwanag ang ating suhuk. Kakita nyo gano'ng kaimportante yung La ilaha illallah? At sa uh, hadis din ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinatawag ito ng mga muhaddisin na uh, bitaka. Yung hadis ng bitaka, bitaka means malit na card, ID. Malit na card, ID na merong isang tao na napakahaba ng listahan ng kanyang masasamang gawain na hanggang dulo ng kanyang paningin. Imagine ano lahat ng ginawa mo eh. Ganun eh, makikita natin eh, yung ating mga ginawang kasalanan eh. Hanggang dulo ng paningin, sabi niya, wala na ito. Ako ay nasa kapahamakan. Maliban ng merong isa sa timbangan, sa kabilang timbangan, meron siyang isang gawain at yun ay ang bitaka. Yan lang yung mabuti kong gawain. Pero, nang tinignan yung bitaka na yun, yun pala ay La ilaha illallah na mas mabigat pa rin doon sa mahaba niyang kasalanan at siya ay pinatawad ni Allah. So imagine yung kahalagahan ng la ilaha illallah sa araw ng paghuhukom bigyan natin ito ng diin. Kaya nga, ganun na lang ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nung nasa bingit ng kamatayan yung kanyang angkel, Kul, la ilaha illallah, sabi niya, kalimatan uhadyo lakabiha inda Hindi, hindi, niya, hindi niya gusto sayangin yung pagkakataon. Oh, angkel, sabihin mo lang to at pwede kitang, napag-aralan natin to pwede kitang ipamagitan kay Allah sa araw ng paghukom, pero pag wala ito, papano? Papano? Well, actually, napamagitan niya ang kanyang uncle. Kaya lang, hindi katulad ng sa mananampalataya. So, ganun kaimportante na mayroong la ilaha illallah ang isang tao sa araw ng paghuhukom. Kaya ganito na lang tayo nagsusumikap na iparating ang la ilaha illallah sa kapitbahay natin sa mga hindi pa Muslim dyan. Sa isang digmaan, ay ang isang tao na ito, kalaban ng mga Muslim, ang kanyang espada ay punong-puno ng dugo ng mga Muslim na napatay niya. Hindi siya Muslim. At inabutan siya ng mga sundalo ng Muslim. At bago siya patayin, gusto niya pala mag-Muslim noong tao na yun. Sinabi niya, Asyadu la ilaha ilallah, Asyadu Allah, Muhammad Rasulullah. Nagsabi ng kalima. Pero nung ginawa, ah, dito totoo, ayaw nito mamatay, natatakot. At siya ay tinuluyan at pinatay nang makarating sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang balitang ito ano sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam pinatay mo ba'd an kala, la ilaha illallah pagkatapos sabihin na la ilaha illallah tinuluyan mo opo inuulit ko pinatay mo tinuluyan mo bago bago pagkatapos niya sabihin la ilaha illallah Yes, Rasul, ya Rasulullah, kasi siya ay hindi totoo dahil sinabi lang niya yun, dahil ayaw niyang mapahamak, mamamatay na kasi siya. Asyakakta sadra Binuksan mo yung puso, nalaman mo no? kung ano laman. Kifa palakabiha. Sabi niya, paano ka sa araw ng paghuhukom na hindi mo pinaniwalaan yung la ilaha ilala mo? Kita mo gano'ng kabigat sa araw ng paghuhukom? May la ilaha, paano ka makikipagtunggali sa la ilaha ilala, sa kalima, sa bitaka, sa araw ng paghuhukom? Kasi sa araw ng paghuhukom, nasiseparate ang may la ilaha ilala sa wala. Kung meron siyang kalima, kung meron siyang la ilaha ilallah, nasa timbangan yun. Mabigat yun. Mabigat yun. Hmm. ano <laughs> maunawaan ito ng mga Muslim? Ngayon, nagsasabi ng la ilaha ilallah kapatid mong Muslim, gusto mo wasakin eh. Hindi ba? Gusto mo sirain eh. At hindi mo binaniniwala, gusto mo ilubog eh. Yan ang nangyayari. Pero ito, pumatay ng Muslim. Na sariwa pa yung dugo eh. Na nakapatay siya ng mga Muslim eh. Sariwa pa yung dugo eh. Pero totoo yung la ilaha ilala niya at pinagalitan pinag ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yung taong kumitil ng kanyang buhay. Paano ka ika makikipagtuos sa la ilaha ilala sa araw ng paghukom? Gusto ko lang to i-emphasize na sa aklat natin yun. Eh lang ang la ilaha ilallah natin according sa mga ulama tunay na ulama mo makakasanayan ko itong ano to. May <laughs> sinasabing tunay may hindi tunay eh. Okay? Ito ayon sa ating mga ulama itong la ilaha ilallah natin ay may magkakaibang bigat. Kasi totoo naman meron tao nag la ilaha ilallah pero uh, dunyawi 'yan siya ay may ibang layunin. Pero eventually, nagiging totoo yun. Nagiging totoo. Okay? So yung totoo na la ilaha illallah, at yun ang nasa puso natin, isipan natin, at ganyan pag may nagbumuslim, pag totoo yun at nasa suhok mo yun, nandun yun sa aklat mo, mabigat yun sa araw ng paghukom. Amin ya Allah, good news sa atin, no? Ya Allah, dilisayin mo yung la ilaha illallah sa puso namin, ya Allah. Okay, ang hisab ay nabanggit ko na to account or to audit. Kasi maraming opinion na pagkatapos ng mabigay ng iyong aklat ay kasunod ay hisab. Mamaya talakayin natin sa dulo yon. Kasi wala naman talagang arrangement ang yawmul kiyama. Kaya kung mapapansin nyo, parang minsan tumatalon. Pero ito ay mga ijtihadi ng ating mga ulama. Pagsisikap ng ating mga ulama para ma-present sa atin kung paano ang tartib o arrangement na pag usap Okay? Ang hisab binanggit sa maraming ayah sa marangal na Quran at hadis ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So hindi ko na i-translate ha. Pag sinabing hisab, alam na natin. I-audit ka na. Okay? I-account na yung mga gawain mo. Magkikwenta na nang mabuti masama magba-minus magaganyan na okay Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala Ulaika lahum nasibum mimma kasabu wallahu sari'ul hisab Sila Silaika ang may mga lahom nasibum mimma kasabu sila may mga bahagi sa kanilang mga nakamtan at si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay mabilis sa hisab mabilis ang hisab ni Allah Subhanahu wa Ta'ala وَمَنْ يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ Kung sino man ang hindi na nampalataya sa mga palatandaan ni Allah subhanahu wa ta'ala, tandaan mo mabilis ang paghatol ni Allah. Sari'ul hisab. فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَغِ At yung hisab na talakay natin noong isang araw ay isa-isa kang haharap tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala at the same time, simultaneously, individually individually kausap to ni Allah, may kausap pa si Allah sa maraming tao. Hindi natin pinapano 'yon, pero ganun ka makapangyarihan si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna ma wa inna wa Sabi niya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang sayo ay balag, magparating ng mensahe at ang paglilites, ang accounting ay sa amin. So wala sa atin. Ang ating tarbaho ay magparating ng message at hindi magbigay ng hatol. Malinaw ano? Makatotohanan ano? Kasi kung lahat tayo tagapaghatol, ikaw ba magbibigay ng paraiso? Ikaw ba magbibigay ng impyerno? Si Allah, bakit mo ako inihisab? Wala pa yung may eh. Wala pa. At ang pinakatungkulin natin ay balag al ay ang pagpaparating ng malinaw na mensahe. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minin yawma yaqumul hisab. Dua natin to. Yalang patawarin mo ako at ang aking mga magulang at ang mga mananampalataya sa araw na itatayo na ang pagbibilang. Yun yun literally pagbibilang al-hisab araw ng paghuhukom o paglilitis. Hindi lang ito, maraming maraming aya ang tungkol sa hisab ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang araw ng paghuhukom, tinalakay natin ay yawmul hisab, araw ng pagbibilang ng ating mga gawain. Okay. Sa hadis ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalawang bagay ang ayaw na ayaw ng tao. Ng anak ni Adam. Una, ay kamatayan hmm. maliban sa ilan na gusto nila yung kamatayan hindi sa kanlang sarili sa kapwa nila <laughs> eh kung gusto mo ng kamatayan hindi sa sarili mo idawa mo mo sa sarili mo hindi eh, ba? bakit mo sasabing mabuti lang ako siya, nagmamalasakit lang ako eh, kaya dinuwa kita ng kamatayan oh come on huwag ka nga ng tao pag dinuwa mo yung kamatayan sa iba ayaw mo sa kanya binintasan mo nga eh kung gusto mo nang mamabuti, doa mo sa sarili mo. O, hadis to na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayaw ng tao ng kamatayan. Kaya mo sabihin na nagiging mabuti ka sa kanya, tang mamalasakit. Kaya dinuha mo ng kamatayan. Okay? <laughs> at yung isa ay ang kawalan ng pera. Ayaw ng tao ng kamatayan at ayaw niya na siya ay walang pera. Pero ang totoo, may tao rin na gustong walang pera. Paminsan-minsan. <laughs> Pero majority, ang tinutukoy dito, yung tao, gusto niya, mayroon siya. Yun naman tinutukoy niya. Eh. Mayroon siya sa mga pangangailangan niya. Not literally na coins o pera o gold. Hindi. Gusto niya, mayroon siyang pangangailangan. At sa dulo ng hadith, sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wakillatul mal akallun lil Allahu Akbar. At ang taong may kaunting pera, ay mas madali sa kanya ang pagbibilang. Totoo naman, konti ang pera mo, madali paglilitis mo. Ito ang nagsasabi sa atin na yung taong maraming pera sa araw ng paghuhukom, matagal ang kanyang paghatol at kung mahirap ka, tao ka walang pera, mauuna ka. May posibilidad na mauuna ka makapasok sa paraiso ayon sa hadis na ito. Kung ikaw ay maraming bahag bagahe sa airport, ang maleta mo ay apat, itatalonin ka talaga nung bag lang na mali. Isang ganyan lang niya sa scanner. Tapos hihintayin ka niya, makakapagkapi na yun doon sa loob. Ikaw wala pa dahil ang dami mong bagahe. Kung may mga ini-scanner sa'yo, mga hindi naman dapat dalhin, dinadala mo eh. Papanik kayo ng bundok, ang dami mong dinala na hindi kailangan. Pagpapanik ka ng bundok, dalhin mo lang yung kailangan mo, di ba? Dahil lahat yun magpapabigat. Marami uri ng camera, alam mo, si 300 Pwede ka magdala ng GoPro. Papanik ka ng tok-tok ng bundok. Eh, di ba? May sense eh. Oh. May advantage ba pagiging mahirap? May advantage ba pagiging mahirap? Meron. So anong gusto niyo? Mahirap, mayaman? Mayaman pa rin. Ha? <laughs> <laughs> neutral, neutral. Sapat lang sa pangangailangan. Yung sapat sa pangangailangan. Pero totoo yun, no? Pag pinagmunimunihan mo, tipin mo yung mga tao ng asset nila ay may, may dalawang resort, ang sasakyan nila, labing anim, yung mga... Pag tinanong lahat niya ni Allah subhanahu wa ta'ala, pa, paano yun? Eh sa'yo, ang tatanungin nga lang naman sa'yo ay isang bisikleta. <laughs> 'Di ba? Tapos yung bahay mo na hindi ka updated sa bahay, sa sa bayad, madali ka talagang litisin. Al, alhamdulillah. Okay. Merong naunang tao sa inyo, sabi ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nagmagaang ang kanyang paglilitis, wala siyang maraming gawain pagsamba, pero siya ay pinagkalo, pinagkalooban ni Allah subhanahu wa ta'ala ng magaang na paglilitis dahil sa kanyang gawain. Ano yung gawain niya? siya ay mayaman na nagpapautang. At nang, nang nagpautang siya, hindi siya nagmamadali at nagpapahirap magbayad yung mga tao sa kanya. Hadis to ng propeta yung salasalam. Dahil dun sa gawain na yun, siya ay binigyan ng madaling hisab. Dahil hindi siya nagpahirap sa tao. So pag may nangutang sa inyo, huwag ka magmadali magbayad. Mas maganda pa, inlagay mo sa niyat mo, kung mabayaran niya, di okay. Kung hindi, kasi kaya nag-utang dahil nangangailangan. Pero kung nag nag nagpautang ka sa intention na kumita ka, la ilaha illallah, wal'iyadu billah. Hindi pautakin ko to para may utang na loob sa akin to. Hindi kailangan ako dito eh. Hindi mo tiyat tinutulungan. Nilulugbog mo siya. Prinsipyo ng 5-6. Ganyan ang prinsipyo ng 5-6. Sige, gamitin mo to pero balik mo lang 600 o may tubo. So, sa araw ng paghukom, ganoon ka rin lilitisin. Pero kung ikaw, sige, yan. Meron naman akong sobra. Kung kaya mo, ibalik mo ha. Kung, kung hindi pa, gamitin mo pa. Dahil sa ganung ugali, binigyan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala ng magaang na hisab. Okay. Kailan ang hisab? Ito yung tanong. Kailan ang hisab? Tinasabi natin to walang... Walang... Ist, walang pinaka-arrangement ng Yawmul Kiyama. Ito yung pagbibigay ng aklat. Dito yung hisab. Dito yung art. Dito yung... Wala. Lahat ng ito ay ijtihadi. Isa sa mga ulama, Imam Kurtubi, sa kanyang aklat, sinabi niya na ang hisab ay pagkatapos ng pagbibigay ng aklat. So may ibang opinion, pero dito sa valid classical scholar, sa Imam Kurtubi, sinabi niya, amman Amma utiya kitabahu bishimalihi fayakul. Ya tanilang lam uta kitabiyah. Wala, walam adri ma hisabiya. At siya na ipinagkaloob sa kanya ang kanyang aklat, bishimalihi sa kanyang kaliwang kamay. Sasabihin niya, parang sana hindi na lang ibinigay itong aklat na ito. At hindi ko alam kung papaano ito sa hisab, sa accounting. So dahil nagkasunod yung dalawang ayan yun, sinabi ni Imang Kortabi, ah, Ang pagkatapos ng pagbibigay ng aklat ay hisab na iyon pag-aaccount na nang at iimagawin. Sa isang aya, falamma oh. fa amman uti kitabahu biyaminihi fa yaqulu ha uqra kitabiya inni danantu anni mulaqin hisabiya. Yung mga binigay sya kanlang aklat yung sa kanang kamay ay magmamalaki sila, natalakay natin kahapon, "Iqra kitabiya." 'di ba? Proud. Ito 'yung aklat ko, basahin niyo. Inni dananto an ni mulakin Inaasahan ko na 'to na ito ang makikita ko sa oras ng accounting. So 'yan ang hisab. Pagkatapos ng pagbibigay ng aklat, malaking posibilidad isa ito at bukas inshaAllah Allah natin yung ibang akwal ng ulama patungkol sa kung kailan ang hisab. Okay, so ang gandito, insya'Allah, barakallahu fikum, zakumullahu khairan, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi jema'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhan, taus puso, pagbibigayan, tunay na pagmamahalan, at pagtitiin.